Live tayo, mga kaludi. Alright. Morning. Moderator ka na po. Papagaling pa lang kasi po. Nilalagnat kasi ako eh. Good morning sa inyong dalawa. Good morning. Gwapong umaga sa iyo. Ay. Mambiyades, ikaw pala yan? Ikaw ba yan? Laban tulog, ba't di ka natutulog? Tulog ka kasi natutulog ka. Nagkasakit ako puta. 1 week na akong ngayon. Ang trabaho. Wala pang pambiling gamot. Nagsisilpon kasi cellphone ko kasi. Kahit panggupit hindi na ako makapagupit. Ma'am Susan, good morning. Ipapagaling pa lang kasi ako. Nanihina kasi ako eh. Gawa ng itong lagnat sa ulan. Yun. Nagtrabaho ako, tapos ang init, tapos biglang umulan. Naabutan akong ulan. Sana all.
O dati naman. Hindi, nagpumupunta rin ako sa ano mo, Ma'am Beatrice. Sa mga video. Porque watts hour lang kailangan ko. Hindi ko na kailangan ng subscribers. So, ang hirap. Tapos palo pa iyakin ako ng dugo nun. Hirap yung 4 watts hour. Hmm. Watch hour. Kaya? Nagkape ng araw. Ginagalit niyo ako. Hindi po yun. Takot din mo yun eh. Ay, ganoon. Ang biyades. Nagpupuyat ka para may handa lang. Gawag puyat. Mahirap magpuyat. Magkakasakit tao pag panay nagpupuyat. Magkakasakit. Hirap magkasakit. Nagaya ko 1 week na ako. Buti hindi kami may nawala ng bigas. Ang kulang lang sa amin, pang kulang. Niyo po, ma'am. Taurus, shout out. Tama ba yung basa ko na yan? Taurus. GTV. Bigyan ka moderator mo. Dan. Habang nagpapagaling ako. Hirap kasi hindi na. Nahihilo na lang ako. Hindi ako yung ano. Tawag nito. Hindi naman ako na ano. Parang yung pakiramdam ko lang. Nahihilo na. Parang pag tumayo ako, nanghihina. Then nilagdat ako. Pasma ata. Porque watts hour lang kasi kailangan ko eh. Ang hirap. Ang hirap pala abutin yung 4 watts hour. Kailangan ko siguro talaga doon araw-araw na live. Ay, santok yan. Thank you, ma'am. Ma'am Beatrice. Tulog ka muna. Magtutulog ka muna. Hindi ka na natutulog.
Palaki kayo ng palaki ng bahay, baka sa susunod, hindi nyo na kayang buhatin yan. Hindi nyo maludi, di pa ako nakakapagpagupit. At ibalbas, ang haba. Isa pa lang. Yung tin mix ba yan? Good morning. Sakit talaga ng katawan ko. So yun, magpapainit nga ako ng tubig. Dito pa nga ako sa higaan. Painit ako ng tubig. Tubig na salabat. Yung mga idol ay. Yung luya. Luya yung kakapin. Subukan nyo na ba yan? Luya yung kape. Para siyang salabat. Luya. Yan yung kinakape ko. Kasi nagpapagaling ako. Kasi baka nung panay uminom ako ng soft drinks. Kaya ako nagkasakit. Hirap. Magkasakit na walang pambiling gamot. Wala pang pagupit. Magkasakit, ang hirap. Daming kalat. Basta umaga daming kalat. Dad! Wala naman tinapay. Tinapay! Ha? Papabili tayo ng tinapay. Yung kape ko sa labat. Yung luyang nilaga. Yung kinakape ko kasi. Sana sukal. Ay. Wala kaming gatas. Ay, may gatas yun eh. Kaso sa anak ko lang. Yung nagagatas. Gatas. Jake! Jake! Napay? Napay ni Papa? Bilis?
Siyempre kumukulo na. Isasalin na natin dito sa baso. Yung silin, pinagpapainitan lang namin ng tubig. Napay. Hiram natin. Kuya! Ay, ate! Ate Clay! Iiyak na naman yung bunso ko. Ale! Init. Sus, ang anghang. Yan! Saan? Ha? Ay, may gas! Andun! Kanapay det. Yung mga kalud yan. Ay, may gas. Kukunin kang may gas, ma. Ba't ka dara? Kukunin ka. Hirap. Nanghihina talaga ako mga kalud eh. Basta lang na opera na makatulog na. Kaya kanina alis ka iparisa. Oy! Jack! Ang likot mong... Ade, ba't pasikat na? Ika, pero hindi ka naman nagpiniraw. Parang natakawan na ako. Kasi hindi ako Ni! Nagkulit! nakita ko yung sorokang talong, tuyo, saka yung parang pinirito na. Tinikman ko yung talong, pinag-imas. Pwede na rin yung mabit na... Matigas yung kinirog. Matigas talaga yung kiniro. Hoy, natin mo na pag-itinilong mo yan ay. Nagbilag di ka naman ato. Kaamo ko, madi sa barte. Ay, good morning, idol. Kasi hindi ako makakain. Hindi ka na yung natagari. Nung may sakit ako, alam nung sumasakit ko. Wala sa kitang lasa ko. Sino nun? Bilang mga akong dalaman. May tayong maamoy yung nag-iisa, yung luya. Madi sa namuha. Baka mo lang itaputas mo. Ay, matibawat ko. Kami kasi yung baby ko Dalawa kami Kami guys. ni ante nga na nagano ng prutas. Dalawa kami yan Sino mga idol, kung magkakape kayo na may sakit kayo, bumili kayo ng luya. Ay, paghahanap pa ako ng kayas. Sakit eh, babae, ate. May moderator ka na, idol. Nagkakape pala ako ng luya. Luya yung kape. Dito kami sa labas ng bahay. Hindi ko alam kung ilang buwan bago ka makalit. Thank you, idol. Thank you, idol. So, magtamusak mo, idol. Ay, mali ka nagpapalinis. Kulong. Hindi ko wala ka ba? Hindi Hindi pa makakapagupit. Salamat. Balikan kita din, mamaya. Okay, Ate Bel. Magano. Saka din nag-clean. Ako rin nag-i-apply liner. Nagpakagaming kayo, nagmukim ka kayong bumuar. Dami nagmamaritis dito sa Nag-aalcohol ako ng pante. Tapos isuot ko, lalagyan ko ng alcohol yung punja. Ano naman yun? Ay, kasi di ba no, alabay ko. Kami no, tissue pa kasi dyan. Hanggang yan ang balik kasi dito. Kasi pre-test mo ay di ba madumi na kanya. Ito talaga sa ano mo.
Tinanggal. Lagay ko na. Ilagay ko na yan. Kaya mo na may gas, hindi aglab-labanak, madlaw ko, nung nakatulong na kasi mabilang. Parang ito, parang yung matabay yung dito ko eh. Ito, din hihiwaan din. Sa chan. Pag-uupiran. Panay chan. Aglab-labanak ko ito. Ito na ni. Parang maling na ito. Kaya maday, mabigat. Nabasahin natin kasi ito. Bukatakso mo niya. Bye-bye naman. Magkakabilang muna ako. Hindi, wala kayong binayaran. Kasi nanghihingi na ako eh. Tinapay doon. Tinapay. May bikiri tinapay ka tayo. Alam ka rin, allowance dito dito. Ay, malasakit. Hindi na lakad din. Tatawag kami din bagada di ka abay men. Paano hindi mo nilangad? Awan kang bantay, matidakat ang pasalitan, kasali tubig. May lakad ko kumano, adag bantay, no, adag salitan. Hindi naman ka pasalitan. Na-opera ka nga rin datang. Mabati ka kayo, no, Dito lang. Mahaba. Sakit, sakit, sakit. May day ko pa. Kita ka dyan. Ay, yung mismo sa siyan mo? Sa anangay. Pusod, sa taas ng pusod. Tapos, Baba. Baba. hanggang dito sa may rosok. Hindi hanggang dito. Okay na. Pero nung nagpanik yung mga doktor, kasi nga dapat 55 minutes na kung operahan. Dapat yung matres lang talaga, inadama yung tiyan ko. Nagpares sila, nagtawag sila ng ibang doktor. Siyempre, ano na rin ako. Nagkonta na. Nag-injectionan ako ng patulong. Pinatulog ka? 4 na oras na akong inoperahan. Well, 4 na oras. Ang dami niya yung Bayad ginang. Apito pinin. Bayad hindi nagpayagan mo ng Dr. Ajay Hook na yung tusok ito. Yung na diretso dyan sa loob. Na ganyan ang nakapasok ko sa loob. Tapos nung hinugot yun, duray na ko yung nagkahit, hindi natanggal. Masakit. Hindi makasampang nila dito. Oy, natay ka sa gilas mo. Umupo ka. Pag napunta, parang natin ka ulit-ulit dito. No, talaga. Pag uwi sa bahay, maglakad-lakad ka para hindi magdilim-dikit yung ibon. Nahaba naman ang opera mo. Kaya siyempre, katayin na nga nalalain tayo kapit na di matris na haro. Hindi ko pinabasa yung mga messages. Kasi ayaw ko nga umiyak. Sabi ko, pag umiyak ako, may hirapan ako umiyak. Sabi ko, maligit kita sa dito. Nakating tatapambas mo na. Amon! Dahil naman ka ginawa na yung buto mo. Kasi, Hindi na maipin. Ang dami na tayo. sabi ko, gusto ko talagang maupira na. Hindi. Nagigil ka mag-iinit. Namamatay ako kasi infection naman. Tapos nung ipinasok na ako na sa operating, nakita ko yung 2 bilog na ilaw. Oo. Padanagang ka na. Eh, mali na ko. Parang gusto ko nga na ma-opera na ako. Yan, pinagano na ako, experience na, gano'n. Ano dito, BP, dito yung heartbeat, Wow. Tapos, yung kasi anim sila anim na doktor, ibutan ka ng doktor. Saka nursing. Mga doktor yun, tapos sasabihin nila, ito si Melanie Gabriel Heronio, 41 years old. May medya. Sabi nila, ako si doktor ganito, ako naman si doktor ganito, tapos mag-pray sila. Tapos pagkatapos mag-pray yun, magtatawanan sila. Kasi gawin na natin ito, 55 minutes na, may dalawa pa tayo. Aray!
Sabi may dalawa pa sila. Madali lang ito. Sabi niya. Tapos naramdaman ko, nagmanhid na to. Tapos naramdaman ko, inangat to. Kaya nilagyan ako ng catheter. Tapos nilangan na. Tapos pinumutan ako dito. Okay ka lang ba? Alam mo yung surgeon, di ba nakaganon yung ano ko, tuhod ko. Ginanon niya pa o yung kilikili niya nakaganon sa tuhod ko. Pero sabi niya, oo, kasi talaga hindi ko na matipid. Tapos sabi niya sabi ko, Dok, pero yung buko lang tatanggalin natin. Sabi niya, hindi ba pwede ba't natabi yung face ko yung tanggalin niya kasi ang dami ko kasi matalas ko yung sakit ko. Ay, tingnan natin at ang sakit sa pero dahil namin, buko lang. Hindi ka pwede ba madumihan yung megas mo? Kung maisip pa natin. Pag madumihan yan, di wala na. Pakangit na pag madumihan yung megas mo. Sabi ko na, ayun na tinuro pa na ako ng Aray ko. Daniel Mix Vlog dan Dikit. Pero hindi naman masakit. Kasi yung mga idol, kami nigan, ang kapit bahay namin, na-operahan. Siguro yung siya ang ino-opera nila kasi ang lapit ng mukha nila sa akin eh. Tapos Hindi ka nakatulog. Hindi ako nakatulong. Tapos sabi ni Doktor, tawagan niya si Doktor. Ay, sabi niya, gano'n. Tapos si Doktor na ganito, sabi niya. Kasi yung tatanggalin namin, nakalimutan sa Yan o, niya. Nag-ano na ako. na-operahan siya. Nararamdaman ko yung ginagawa niya sa tiyan ko. Sabi ko, sabi ko, nasa likod ko. Sabi, ramdam mo lang yan. Na-inject sa akin sa swero nga. Nakatulog na. Kapag sa oras, yung 55 minutes after yung napag-opera. Kasi nung mga ilang araw na, dito ko alam ko Nan via this matres mo kasi talagang wala na. Punong-puno na ng galing dito ni Ma'am Bia. Tapos, Nedvin, galing dito Nedvin. oras na mag-opera sa'yo. Pinasok ako ng alas 6 ng hapon, nilabas ako ng alas 2 ng pinamagahan ng hapon. Madalagang garot-garot ni ate. Si Ma'am Bia this, galing dito. Biro ka ng kayo na mas awa na biro ka na, hindi ko sa kanil. Tagal ko magkape. Diba? Apa yung hindi buti ka dyan? Maanghang kasi. Eh, boss? Aray ko klay. Saan? Kung ano, di na-opera Saan? ako ng alauna, sa inakon sa oras alauna. Kahit naman na tayo, bumili tayo sa labas. Alas 5 na tapos ako alas 5. Alas 2 ako ng hapon nagising, hindi ang tagal ko nakatulog. Maanghang kasi. Sa labato ay doon. Yung kinawa. Na malakas. Ang ka na? Yung luyang nilaga. Tutulog pa yung ano. Para yung pasma, maalis pa to. Sa recovery room. Gising pa ako. Oh! Gising na ako. Tapos yun. Sige. Ang datamet, sarwang kat mo ko. Mamaya na kasi, Didi ng didi to. Ah, Walang tatlong bag na tugutin na isarin ko na. didi ng didi. Jack, kape ka nito. Imas, samit. Atoy, nakapagpuro atoy, awan, dara na. May medyas din daw. Ingit siya na. Ingit. Medyas lang siya. Nag-medyas na si Clay Clay, ah. Ang bigayan ko. Tingin man sa pulit, bumili si Gala. Sumpo. Wala. Ang dami ate. Sigar lima natin. Tapos Isa lang. ko ng isang pagulong ko, ang itinaas lang ko yung tray. Kunan mga ko ng minister sa sigar lima. Marble Street. Ay, maganda yan. Dito na ako. Yun. Andito na ako. Ano yun? Pwede anemic, yung high blood. High blood. Day. Tapos
Yung mga kaludi. Bayad na lang. Dito ako sa loob. Nagsisigarilyo kasi ako. Bawal kasi doon sa mga anak ko yung ano. Kapit lang din ang palo check up na lang. Pila ka pa eh. Okay, pila ka man nila. Iba lang may palo check up. Sabi mga ka-idol, ano, talaga nahihilo talaga ako. Why, nagidan. Pagbago ka lang, nagidan. Alam niyo, nagpagbago na yun. Nagsilkot na pala. Yata tao. Andre! Bye. Dali ba lang? Apa? Bye. Buksan ko. Nabuksan. Buksan lang. Lagay! Inalagay ko na. Isa! Bababa kita dito. May taong dumating. Pasensya na mga kaludi. Lang idol ko wala akong stand. Tabukin na to. Nakaw. May bago kasi ako in-order sa TikTok na stand. Hindi ko naman nagagamit.
siya. Oh. Dalawa-dalawa na yung stand. Kain tayo. May third yung cellphone na yan. Yung Yung cellphone. ang cellphone. Hindi ko naman anak mo, kaya nga itinagto na maglalaba ako. Watts hour lang kasi nga ano, kulang. Charge ko nga tong mic. Anong papainit mong kanin? Oo, wala nang mantika. Bumili ka kahit 10 mantika. Lalagay ko sa stand mga idol. Lam. Ang haba pala nito. Yung stand. Nagnat ang inaabot ko. Pupunta ako dun sa ano? Marabulig. Wala naman akong balik. Ganda mga pangkulo. Mga pag ay mabigat ka talaga awan mo. Bali ako ng ano lang, 1.5. Kontrata naman yung tiles nun. Ako rin yung ano nun, akong kausap dun sa tiles. Ba't nagsisiiyakan mga yan? Yeah, pwede ko. Nag-aaway na naman yon. Tingnan nyo. Bakit? Kaya mo muna kay Ari, kawawa naman siya. Ang ano nung anak kong bunso ko, Laruan. ang tapang. Hindi naman ang matapang yung anak ko lang. Grabe mga ka-idol talaga. Sobrang hina ng katawan ko. Hindi ko ini-expect na ganito yung ano ng katawan ko. Ang lakas kong tao, idol. Hindi ko alam ba't bumagsak yung katawan ko. Dahilan lang siguro sa pasma. Trabaho ng trabaho. Nanghihina ako kahit kumain ako ng kumain. Ang pait pa ng panlasa ko. Gana ko. Tan. Mami, ako. Dawa. Hindi mo sa agin,
Dito, oh. Tapos akin. Tapos dito, Ha? Dito. Dito natin. Mama, dito natin. Baka wala pa yung sahod niya. Hati pa dyan natin. Ano yan? Pancit Canton. Kan. Papa, daan. So, nung mga nagsusuporta sa akin, maraming salamat sa inyong lahat. So, maraming salamat sa kay ni Ma'am Biadis. Tapos sa Team Time Lab. Shout out sa inyong lahat. Oh! Asan yung asukal? Nandyan. Dit, ano yung mga sa basahan na ilagay? Ha? Sa basahan na ilagay yung ano? Yung? Anong sigarilyo? Walang pupunta si Mandren? No, punta. Saan na pupunta? Tamang naman ka na adunay ko. Hindi pa din tawa. Hindi kang tinaikat. Ay, kakapsong ta. Rod. Ito po, dito. Ang daman taon. Ito yung walang tao na ba? Ito yung. Kain lang ako. Lagyan mo tubig to ah. Ay! Doon, tita Bela, hingi ka. Hindi ka na. Ay, hindi na! Iba yan! Kailangang kondisyon lang talaga. Trabaho na ng bigat. Oh. Grabe. Kahit di makakapagupit yung tao. Dito tayo. Dito tayo. Mami. Hihina talaga ako. Ano ang buhay yan? Wala pang pangbiling gamot. Sa kayo mga hindi makabuloy. Ah. Idol, may moderator ka na, idol. Kinibabalong nga mumulod ako to.
6 times. Idol. Sige, Idol Edmond. Puntahan ko yung ano mo, mga video mo din. Isa lang kasing gamit yung cellphone ngayon. Naka-charge kasi yung isa. Basta, ano, makikita ko naman kayo. Babalikan ko na. Tingnan ko yung mga video nyo. Mamaya. Pag natapos na mag-live, asahan nyo, lalabas din yung mag-check kayo to sa comment section nyo na ano. Ano yun? Ano yung mga anak mo doon? Walang kanin tuloy. Sayang ka kasi. 40 watts hour lang kailangan ko talaga. Ang baba ng 40 watts hour ko ngayon, Idol. Punta ka dito sa bahay Jake! Kuya Bal Santos. Sige. Kaya na tayo, kain. Hindi naman siguro ninja to, Idol, gamit niya. Na po. Di ba ninja ito? Dapat gimagi. Magi ba yun o pansit canton? Andito na sa labas yung pansit canton. Pahingi ako. Hindi ka pupunta dito, wala Kukunin ng mga anak. Kuha mo na ako, Idol, pansit canton. Bata! Yun ang bata. Matapon yung kape Makakapag... Tua! Mingi! Sino ako mawala ko ng kanin kung unti. Uy! Ikaw na sa bata mo? Marsantos. Jake? Kain tayo, mga idol. Sana matulungan niyo ako sa 40 watts hour ko, Idol, para maging monetize na rin ako. Hindi kasi ako ngayon makapaggawa ng mga content na ano kasi hindi pa ako monetize. Masasayang lang din doon, di wala akong kikitain. Agatoy! Awang kano, nabatin. Sabi na Gibatin. ang ano na ba atin? Wala na. Kain mga kaludi. Luto na ni Kai! Alam mo luto? Ayan, luto ko! Dinay! Bakit ka naman na magluto? Ano ba yan? Nadia! Ito, hindi ka natin dito. May sabaw. Umusal tayo mga ka-idol. Papalakas na siya ako kasi hihina ako eh.
Bakit? Hindi ako pinamura ng kapulot ay ba? Kaya din akin ang aking dapat na toys sa pagbubuo din. Anin? Ulo na. Rice cooker. Hindi ko kanin. Ha? Sige, mainit. Sige. Ang kita may gas mo. Kita man ang gas mo, mag-rubit. Dahil mo sa labas. Yan. Ang balbas na to, nakakain to. Pagkawa, kung mainit. Ulam lang po, mga idol, pansit canton. Almusal, pansit canton. Tapos kanin. Yan, kaubingin nila. May bagi kami. Oo. Akin ka. Kaya mo yan. Akin yan. Ito ko naman. Mainit yan! Ito naman. Una, kaya mo yan. Paibang kanin, oh. Lala, sige. Ay, nakagay matagalan. Ito, sige. Ito, sige. Hindi ka naging bigyan ni Kuya Gigi. Hindi ka nabibigyan kasi ng lahat ng sakit. At hindi ka kakain. Kain ka na lang ah. Hindi ka kakabigyan ng sakto. Kain ka na lang. Bakit po? Papa ko! Hindi mo papa yun! Papa ko! Hindi mo papa yun! Hindi yun papa mo! Papa! Hindi ka! Wala si papa mo! Paano ka? Hindi yung ay, hindi niya. Oh, ipat! Kanin! Hey? May tulungan. Ano kung makaulang ka na? Tayo na mo. Kain ka na si Ate. Wala. May tinik. Wala. Kuya mo. Hindi ka kulay na. Papa ko na ito? Papa ko lang. Pati sa mo. Tingnan ko ng laki mi. Dinala mo lahat ng laki mi dyan, Det? Ha? Dinala mo lahat ng laki mi dyan? Kesura ka? Lucky me. Hindi daw naman kasi yan. Ano po, ito karaan eh. Madala ka ng pera ako, kamo pang SM. Yan pa yung pinag-pinag ko. Wala. May gusto pa niyan. Pinag ako. May pinag ako. Jek, gusto pa niyan. Akin na yung pagkain niya. Ayaw na lagi. Ay, ano ba ako? May pinag. Kakain na. Ay,
Grabe. Sakit. Ah. Ayaw mo na yan? Kakain pa yun, di ba nakakain? Ayaw. Tanggal mo ka naman. Ay daw. Ayaw mo na ito? Ayaw mo na? Idol, magandang umaga. Diyan ka na pala eh. Itmig TV. Official. Sakit ng ulo ko. Galing kasi ako idol sa ano. Gurigor. Ipapagaling pa lang. Dami ko na sura, oh. Mama. Iwan mo. Kumain ka na pa. Damit ko to. Dami mong kanin. Ay ka muna. Kumain ka muna na po. Tingnan natin yung cellphone. Bebe. Eh, bebe. Hindi pinalit mo kay Ate Bian. Wala pa, lobas pa talaga. Kay Ate yan. Grabe. Hindi, ate. Muna. Hindi mo dito akin. Bebe ko to. Muna. Hoy, kalbo. Mama! Mama, walang litmat ito. Mama, Sakit ulo, sakit ngipin. Kasabay-sabay. Ang hirap ng buhay. Sakit ngipin. Walang mata? wala mata. Sabi mo yung mata mo, tanggal ko, tanggal. Baby, yamin na! Tik. Mama, kunin mo. Ako mo. Mahantay na kayo. Ako na taong na naman po. Okay na, ako na kakain. Kumain ka na. Ayoko na, ang dami mo pang pagkain mo. Sige, kunin ko na ito. Sura mo. Ito. Libanti ko po. Ito noon ang kula budol. Tao! Tao! Hoy, kalbo.
Ginagawa mo, bol. Thank you, idol. Thank you. Thank you sa pagtamsak, mga idol. Maraming salamat. Kasi mas sakit talaga yung katawan ko. Masakit pa yung bulsa ko kasi wala akong pambiling gamot. Grabe. Yoya, pagkanilak ko na niyan, Teng. Kahit na Awan, anong gawin. Gre-relax muna ako ngayon kasi nantay kong lumakas yung katawan ko. Lagi ng katawan ko ang hina. Pinanghina ako dun sa sa lagnat to. Hindi na kasi ako nilagnat. So marating ko na yung 40 watts sa hour. Pag na Ayun na lang daw. Kamusta tayo dyan? uplighted. Puso ko sa'yo. Salamat. May kain ako, baby. Oh, bebe. Paano ba ito i-connect na ito? Baby, may kain ako. Kung sa amin ito ng ganun. Tubig. Ay, sa loob! Ano ng camera na to? Akin yung kape ko, ah. Tignan mo. Hindi ka nga, baby. Ba't mo? Ginalit mo na naman yung mga gamit ni Yung kuya anak ko. ko, idol, yung pasaway na anak ko. Ito, ito yung masaway. Oh. Kaya ka nga, Joshua. Hilo ko na, hilo. Ah, bebe. Hilo. Hindi. Ilan tao? Ilan tao? Ilan yan? Ilan nga tao? Ilang taon ka na? Ah? Hindi nga lang. Ilang taon ka na, nako? Eh, sabi mo na, ilang taon ka na, bebe? Ah, ilang taon ka na? Ilan tao? Papa. Ay, si Papa. Ganun. Ilan tao? Ha? Papa. Inaaway mo si kuya, umiiyak siya. Ha? Huwag mong ginaganon. 2 taon pa lang niya, pero yung kuya niya, 4 na taon. Pinapaiyak niya. Hindi ka doon kay kuya. May sumipat. Huwag na! Kaya na pinalayo na kita! Kapalag yay! Kape man, Dek. Ha? Kape mo man. Kape? Oo. Ang kape ka na naman.
Bilhin mo isang stick na Ikot sigarilyo. ka na. Isang stick na sigarilyo lang. Sarap. Isang stick mo na sigarilyo dit. Ay, tabakong tili. Awan. Napait aja, billing ko. Napait pinangraman ko. Yung nag-ano. Kagundo aja, pinamigay ko. Yung sa atin ko, Kahit na. Ay, palaloma. Bigyan mo. Kung tayo ay bata pa. Asa na yung balik niya? Hilig kong Ay, na, iwan o tiyadya. Ngunit ang Katawaan na. Sige. hiling mo. Katawaan na. Kasi narugupit ka ni Jason. Yan, naipit ka na. Balahibo. Ah, pe. Pe. Pagdating sa eskwela ay diretso lang sa iyo. Sabi ko, dalawa kayo dyan, ha? Hindi lang ikaw. Ba, Diyos. Huwag ka ng Diyos. Buko ka na dito. Alam ko. Huwag si kuya ka kami. Bigyan mo magkading dyan. Uy! Ano yung gagawin? Ito. Isa. Isa. Mandel, ang muna magkita na anak. Yan. Isukar ko ang charge ko. Ah. Ngayon ay alam ko. Ikaw at walang panahon tanggalin kita. May anak. Yan nga. Talaga maghilig ka sa akin. Tulad si Paatan. Ang ano ka na sibat kaniwa ko. Ano ka napagpagaan eh. Tatanggalin ng ilang mo ni Apo. Hindi ba ganun mag-iatan eh. Ako ko ang na si Binok. Ito, tanggalin ni Lord yung ilang na. Yung sabi ng hindi ka lang kakalita. Sabi din. Sabi mo, pantay ka lang ka. Oh, ay tama na. Mamaya na. Wala na. Wala na pa. Pinakirasan na lang.
Yan sa daya. Pagdating sa eskwela'y diretso lang Sasay nga po. sa iyo. Church mo na yan. Ay. Oo, ako lang ang charge ko man eh. Pag-gamitin ng mga bata yan. Maglalaba ako. Nasasay nga po. Kuryente natin. Yung 47. Matandanagan ka. Ilang hulog ba tayo doon? Bago ano? Glass. 18. 18. Lumbulo. 3 hulog sumula ngayon? 18 tayo maglalas. Tapos sa ano, January na ulit kasi magbakasyon sila. Ilang buwan yung bakasyon nila? Ang pagkatapos ng bagong taon tayo maghulog pagkatapos. Baba ka ng bahay doon. Church mo na yan. Ay, ay, ay. So may mag-charge naman to kahit nakaganito to, di ba? Ha? Charge. Hindi, ayaw niya mag-judge pag naka-open. Babawas. Tali-tali mo natin eh. Babawas yan pag naka-open. December 3 na gaya mo yan. Baka ngayong week na to, maglilinis na kayo sa tupad. Sa? Ayaw na to, mga ilang araw, baka maglilinis kayo sa tupad. Tatawag lang mga yan. Oo nga. Kung tagtawag, umaga dapat para alam. Gigay! Hindi ka naman kasi nagkinelas. Parang hinihintay ka. Kailangan mo pa ng ID. Yan, Laksito ID ko man. Pupunta ka nga doon sa munisipyo. Sa kumili, ay doon sa kuwahan.
Kiras mo yung city ID mo. Sabihin ko, pakaras. Sabihin mo, pwede pakiras nga po kasi kailangan ko ma'am. Mabalin dyan. Bayad ka lang Kung ano bayad ka no, pas. Ang ano yan, may bayad. Ano mo na yan? Ito, guys, kuya. Joshua! Saan si Joshua? Wala! Nag-Diyos ka ba? Burarog ka na, anak ko. Magpuburarog na. Kita manggit anak mo taglaba. At-charge mo na nga rin ta. Ilang percent ba? 27. Tama. 27%. Charge mo na. Dapat talaga ka no, dati payout hindi tapos. Retro lang agay. Magkano? Retro, agay yung madiminalaan. Nakapagaroon na antala. Sa ano doble-doble nga naagaan. Mga mading natuloy. So ngayon to no, akin si kano. Anong mga doble-doble? Dati, kung mga dati, walang madudoble. Da talaga na doble-doble na gan. Bububuda, Mike. SWD. Nung araw aja eh. Biyernes pa yun. Susunod na biyernes. Kasi. Diyan ako muna eh. Gugos lang, bigbigat. Gugos lang, bigbigat. Uubuhin na naman sila. Ayun kaya. Malipasa na yung madugin. Okay. Agas na. Pakanim o painumin? Painumin. Asan yung sigarilyo kong hinaantay siya? Mamaya, mananggar ka man eh. Painumin ka man agas na yan. Joshua! Joshua! Magkala ng gamot. Ka na naman. Damdam. Ako ang tunay na nagmamahal. Hindi ko sa'yo'y talaga. Ayaw ko na yan. Ayaw ko na yan. Higa nga ako. Nangihina ang katawan ko. Ay! Ang patubig, Joshua.
Tulog. Lugto. Sige, ikaw tabubon. Ako na. Teka, hi. Hi. Bumili ng cellphone siya, no? Sir Che. Malay ko. Kasi may nagbayad ka natin. Bumili ng cellphone. Sorry, utang na. Hmm? Kurang na. So, kurang na kuha. Surok 800. Nalanaan. Ha? Surok 800 yung utang niyang kinuha niya. Kulit. Pagsitakin mo. Mama! Ano? Tanggalin mo na kasi yung damit mo. Pamay mo kay Papa. Kado to. Look, di na lang ng loko. Tiplak kang tubig nga. Okay na lang. Sige, may ang taki atak tang. Tiplak ka nga yun. Lagi siya talaga. Buksin mo man. Ano buisit mo kay? Basic mo naman ako. Takita mo. Sika pwede ganas na. Sika. Ang tari na. Ha? Hindi ka di po siya na eh. Ito ni Kakang. Ito. Hawak ka dyan. Pagkakatag na ba na? Nagsitakin. Upo ka na. Upo. Ah? Ay, tabo. Mamaya. Baho. Ayun, ako pangar ako. Kukuha ko. Chipak. Ay, ngamit. Upo. Tignan mo yung... Tadi po siya na eh. Hindi. Yaw! Wala, ayun na. Ay, gini, tinitignan ka. Oo, yan gini. Ayun o. Ayun na, nasa taso. Oo, loko. Upo ka kasi. Loko. Loko. Ayun o. Oh, tumitingin siya. Ang laki ng mata niya. Kasi laki ng mata mo. Matam ko na ma. Matam Pedak yung mata. Dakkel mait kasi lang gana. Ba't pa yung mata? Pita. Ang gwapo naman eh. Diba? Sino malaking mata? Si Papa. Pangit. Yung pusa. Sino pangit? Yung pusa. Sino pangit? Sino pangit? Sino pangit? Maglalaba ako, oh. Bunga? Mamaya na. Wala na sila. Punas ko pa yung puwit mo, Halika dito. Papay? Papay ka manina yun. Papay to. Pinakay. Papay. Lang naman. Lagi niya 50 na dumatanag siya. 50 na. Diyan kila, ano, meet. Hindi na lang palabanin na rin. Katang ko sabon ka, taglaba.
Tinapay ko na ni buti. Jik-jik, awang mo karga na. Ano ka? Ni? Sa! Ay, hindi pwede yan. Kuha ng katul yan. End na mga kalodi. Mag-i-end na ako. Okay. The ball for 3.